Ngayong araw mga soy, pumunta kami ng Pantalan. Bibili pala kami ng mga limango. Dito nga pala sa Masantol Municipal Fishport mga soy. Maraming nagbebenta ng mga seafoods dito mga soy. Pumunta nga kami dito mga alas 5 na ng hapon. Maya-maya nagsimula na nga ang bentahan at nilatag na nga ang kanilang mga paninda. Yung kulay brown na yan, igat pala yung tawag dyan mga soy. Masarap din yan mga soy kahit di prito lang. Natsyempuan nga natin na puro alimasag yung binebenta nila ngayon mga soy. Marami din sila mga tindang mga bangus. Mayroon pang naligaw na malaking grass. Baka ngangaya pa mo. Malakak yata. Sobrang dami talaga ng mga limasag ngayon mga soy. Ito naman, sobrang buhay na buhay pa yung mga ulang at fresh na fresh talaga ang mga soy. At mayroon din mabibiling mga talaba dito mga soy. Nag-ikot-ikot muna nga kami para makita pa namin yung mga ibang tinda nila dito mga soy. At ngayon nga, ibibili na kami ng mga limango. Magkano Siyempre, pipili muna tayo ng matatabang mga limango. Pagpatilos daw yung guhit sa ilalim, may lalaki yung alimango. At kapag pabilog naman na ganito, ay babae yung alimango. At nung prenesyohan na nga, ay nagtawaran na kami mga soy. Ano naman to 650? Tolong kilo dyan. Bigan nyo lang dito. Dani pa muna yun. Dani na rin. Ha? Muna yun na rin yun. Magalo yata, magalo rin siya 15 kilo. Halo-halo mo na. Yan ay 300. Halo. Then, lagay mo pa ako. Loni, magkano tinawag din ba? 100 din eh. 100. Magkaiba-ibang presyo yung mga nabili namin mga limango. At umabot ng 3.2 kilos sa mga nabili namin. At umabot ito sa halagang 1,720 pesos.